Nakakadyo ko malang tambol. Pero Black. gano'n yung akin? Black. Hindi kasi paano? Hindi kasi patadyong. No, meron ng kinakuha. Kaya pa yan. Oy! Blackers up lang naman. Pumasok. Good. May pumapasok mga sa akin. Good. Okay? Hindi pumasok ka. Pasok ka dito. Bola namin. Tapos good naman. Hindi. Lambaw. Nagbaon. Hindi ba? Kaya nga, bola namin na tumamas kasi nandito. Hindi naman na. Dead ball! Bulldog ka mo. Kita ko. Out na. Porto. Para hindi ka mahirap. Hindi ka nakikita. Dandahan. Patawari abo. Cover. Planti video. Masado laya? Ay, ulwan sa sitda. Taas mo lang. Ano ba yung matamak ng bola? Out. Kayo dalawang kamay. Supaya magangga ng bikat. Panahe mo ito sa ambit. Nelly, malabunag na nas isusa. Nanganton talaga ubot. Ano ma? Nakakaingon. Masuso kaya tam. Mani Sherwell. Bola. Juan.
Oo. Garong galaw. Pa, saan ka nung? Ay, wala ko mas malakas na! Guys, si Susa na. Idol pa si Susa. Masakit si Susa? Hindi. Walang mas malakas ka mo kumon. Kaya yung tinira siya sa puwet. Alas na tayo. Galaw. Ah! Tama ka dyan. Dito ka. Mas malakas na. Silver. Over. Ah! Pasok! Ay, dito. Mang Ruben, nahabol ka! Kambiyan mo na yung tayo by the kill, sinuntak! Panalo kami na. Ha! Wala! All. Ate lang ba nakuha? Or, three! Ha? Magagawa. Sabay na dito sa akin. Ay! Ay, na! Outside!
Good, good. Ah, ano na yan? Nice! Last. Okay. Kimi no虜になってしまえばきっとこの夏は充実